What is up with you guys? Jaden Yael again and welcome to another video. So for today's video guys, we will be talking about the new upload from I Want. There's a new movie coming up. The title is Wild Little Love. Yes, ang bida dyan yung dalawa sa Gold Squad. Si Seth at saka si Andrea. So, they released the trailer already. Actually, teaser pa lang. No, trailer na. Nag-release sila sa IG nila ng I Want ng full trailer. Pero sa pinaka-YouTube channel nila, I think teaser pa lang. But what we will be doing, I will be sharing my thoughts about the upcoming movie. And then, we will also watch the trailer. Pero, hindi ko lang siya ma-full yung volume, I mean. Kasi nakaka-copyright tayo. I hope you guys understand. Kasi ayaw natin na ma-copyright. But I will be putting the link in the description below. Or kapag meron na dito sa YouTube channel ng I Want, you can watch it there. Para yung, kumbaga yung sound talaga, buo. Pero dito, pananoorin natin. Kaya lang, yeah, just like what I said earlier. Hindi ko lang, kumbaga in-mute ko, maglalagay lang ako ng background music. Yes, and then after we watch the trailer without the sound, I will be sharing my thoughts. Kasi mukhang kaabang-abang siya. And libre siyang mapapanood sa I Want, guys. So, i-discuss ko din yan mamaya. So, if you are interested to hear my thoughts about this new movie from I Want, the title is Wild Little Love, starring Seth and Andrea. Please keep on watching. So there guys, if you are new to my channel, my name is Jaden Yael po. In my YouTube channel, I'm doing reviews, reactions, and also vlogs. Kung di ka pa nagsusubscribe, please consider subscribing to my channel. Kasi marami kong ginagawa dito ng mga reviews, mga reactions sa mga bagong movies, at kung ano-ano pa. Okay, so sige, without further ado, panoorin na natin. Lalagay ko dyan sa gilid. Again guys, kung hindi nyo narinig yung sinabi ko kanina, hindi ko siya yung volume kailangan ko lang i-mute. Pero I think meron naman silang anong tawag doon, yung subtitle. So, sana maintindihan pa rin natin. Kasi nakaka-copyright tayo, kaya kailangan kong i-mute. But I will be putting the link in the description below para kung hindi nyo pa napapanood yung mismong trailer, panoorin nyo muna. Tapos, i-discuss natin after. Okay, ang dami kong sinasabi. Sige, panoorin na natin. In 3, 2, 1, go! Little Love, directed by Benedict Mique. I don't know if I pronounce his last name correctly. Mique, M-I-Q-U-E. So, Seth Fedelin and Andrea Brillantes. In all fairness, sobrang ganda ng pagkakagawa ng trailer. Ang ganda ng song. Siyempre, di nyo napakinggan yung song. Pero kung napanood nyo na yung trailer sa mismong I Want, or sa IGTV din nila, please comment down below. Ang ganda ng song, lakas maka good vibes. Di ko alam yung, yung title ng song eh. Ang ganda ng pagkakagawa ng trailer, sobrang ganda. Wild Little Love. So, medyo marami silang kasama dito. Nakita naman natin. So, si Carmina Villarroel, tapos si Alfred Vargas, which is parents sila ni Andrea Brillantes, and then yung tatay ni Seth Fedelin, si Victor Neri, and then si, yung sa PBB, si Charisse Bayon, si Charisse, yung nasa Kalye ng Ginto din, di ba? Nandun din siya, nandito rin siya. So, ang ganda ng pagkakagawa ng trailer. So, it's like wild rich girl meets poor chick boy, di ba? Ganun. That's how they introduced the character of Andrea and the character of Seth Fedelin. So, wild rich girl. So, obvious naman, yung trailer or yung pinakatakbo ng kwento, sobrang pasaway si Andrea Brillantes. And, kailangan siyang lumipat sa public school, which is PSU, di ba? Yung pagkakabanggit ni Carmina Villarroel, parang as a punishment. So, nag-aral siya doon, and that's where she met Seth Fedelin, which is a chick boy. Tapos may linya pa na sabi ni Seth Fedelin doon na, hindi naman ako yung lumalapit sa kanila, sila yung mismo lumalapit sa akin. So, when it comes to the plot, or yung pinaka-storyline niya, to be honest, very cliché siya. Pero ang maganda, they were able to make it like, kumbaga, kahit cliche or typical yung pinaka-plot or yung pinaka-content, nagawa nila ng paraan para maging interesting pa rin yung kwento. So ako, ganun ko siya tinitingnan. Actually, na-encounter ko naman yun, sabi, sa dami ng writers, sa daming movies, diba? Parang imposible na bago pa yung idea mo. Pero anong ang pwede mong gawin as a writer, as a director, bigyan mo siya ng bagong flavor. Kumbaga, bigyan mo siya ng bagong pakulo. And that's what they did in this particular movie. So by the way, this is actually a digital movie, meaning to say, mapapanood ito, if I'm not mistaken, November 23. Yun yung unang nakita ko sa post ng ng I Want. Comment down below kung tama yon, kasi ayoko masabihan ng fake news. So, November 23, mapapanood siya sa I Want. Walang bayad yan sa pagkakaalam ko. So, all you have to do is to download I Want, and then magi-stream siya na November 23. Excited din akong panoorin, probably after I watch it. Just comment down below if you would like to hear my thoughts or review ko for the digital movie. So, kaabang-abang yan, November 23. Yung director, hindi ko ganun kakilala, si Benedict Mique. Hindi ko pa alam kung ano mga movies na nagawa niya. Pero, looks like, since maganda yung pagkagawa ng trailer, and at the same time, yun nga, nabigyan ng flavor eh. Kahit cliche yung pinaka-content, or yung, no, not content, yung storyline or yung plot. Kasi, mayaman ang babae, mahirap ang lalaki, chick boy yung babae. Tapos, medyo, bad girl yung or party girl yung babae, diba? Kumbaga, we've read that, we've watched that many times in the past, pero nabigyan lang ng bagong flavor, nabigyan ng bagong pakulo. Ang daming magandang linya, sobrang daming magandang linya. Gustong-gusto ko si Charisse or Carissa. Correct me if I'm wrong guys, basta yun sa PBB, ang ganda ng mga linya niya kay Seth Fedelin. Nung sabi niya na kumbaga, experiment ka lang, hindi ka bagay sa mundo niya. Diba may linya siyang ganun? Sobrang galing umarte ni Carissa. Sobrang galing niya umarte, like yung mata niya, tsaka kung paano siya magbitaw ng linya. Hindi ako nagtataha kung bakit talagang, I mean, may mga projects na dumalating sa kanya. Tuwan-tuwa ako dun sa linya na, basta, kasi diba mahirap si Seth, tapos si Andrea, obviously, mayaman. Tapos, may time na, like, they ate in a restaurant, I think mamahaling restaurant. Tapos sabi niya, ano, 1,000? Ice tea lang naman ang in-order ko ah. Ang cute doon, kasi in a way parang napakita kung ano yung magiging struggle or kumbaga yung magiging problema ng kwento. So kumbaga, they are from two different worlds eh. Yung, which sabi ko nga, very typical kasi dalawang mundo, mayaman na mundo tsaka mahirap na mundo. Pero this is just interesting kasi tingnan natin Gen Z, millennials na perspektibo ito. So magandang makita din, maganda malaman paano ma-overcome yung ganong typical na problema, diba? So there's so much to expect from the movie. Carmina Villarroel, I mean, diba, magaling na actress. Tapos si Victor Neri, nandito siya, may mga maganda din siyang linya dito. Tapos, ang dami magandang linya ni Seth dito. Ano to? Mayaman na mahiyaman at mahirap na tandem. Ang baduya, di ba? May ganun siya doon. So, this is like kaabang-abang. And I'll watch it. Papanoorin ko to. And then, if you would just like to hear my review, November 23, abangan natin. So, yun nga, kagaya na sabi ko, kung gusto yung gawa ko ng review, just comment down below kasi gagawa natin yan. Yes, so that's all for this reaction video. Again, if you are new to my channel, I will appreciate if you will subscribe to my channel. My name is Jaden Yael po. I'm doing reviews, reactions, and also vlogs. And I'll see you again next time. Bye for now. Bye-bye.